Umiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, Maaksyong Umaga Pangasinan. Sumasa inyo hong programang Aksyon Radyo Balita. Kasama ho rin yung mga ito, Aksyon ni Camisel Pasyon. At sa ating Master Control nariyan ho, Aksyon Conrad Alvarez. Sa ulo ng ating mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal. Two-seater training plane bumagsak, pilot instructor patay, estudyante sugatan. Dahilan ng pagbagsak inaalam pa. Puwersa ng PNP pinakalat na sa pag-uumpisa ng simbang gabi kaninang madaling araw. Gun ban para sa 2022 national elections epektibo na sa buwan ng Enero. Aplikasyon para sa security details pinaalaala. At 100 kababaihan sa bayan ng San Nicolas nakatanggap ng bakuna kontra human papillomavirus. Para naman sa ating mga police reports, kapitan ng isang barangay sa bayan ng Calasiao hinuli ng mga pulis. Ay nako. Para naman sa ating balitang pambansa, mga hindi pa bakunadong Pinoy, magsimba na lamang daw virtually ayon sa palasyo ng Malacanang. At DILG maglalabas ng memorandum sa pre-election campaign activities. Balita naman sa ibayong dagat, Pfizer jabs nakakabawas naman ng pagka-hospital kontra Omicron variant ayon sa pag-aaral. Sa ating showbiz news, Barbie, nahirapan daw sa kanyang eksena kay Diego. Sinong Diego to? Bubblegang? At sa ating sports news, sports community pinag-iingat umano. May kinalaman saan? May kinalaman sa Omicron variant pa rin. Muli ho mga ka-aksyon, sumasa inyo ho, Aksyon Radyo Balita, kasama niyo pa rin, Aksyon ni Camisel Pasyon. At sa ating Master Control nariyan ho, Aksyon Conrad Alvarez pa rin. Para sa ating mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal, isang two-seater training fixed-wing plane na may body number RP-8202 at markings na Fly Fast ang bumagsak sa palaisdaan sa Barangay Talbang, Alaminos City alas 9:20 kahapon ng umaga, Desyembre 15. Sa tindi ng pagbagsak ay dead on the spot si Captain Darrell Uy, flight instructor, na nagtamo naman ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan at ang student pilot naman ito na si Karan Franz Caura, 21 anyos ng Quezon Province, na agad namang itinakbo sa pagamutan at ngayon ay nakarecover na. Ayon kay OIC PNP Provincial Director Police Colonel Rich Montanina, 70% ang tinamong sunog sa katawan ng piloto. Maayos na rin ang lagay sa pagamutan ni Caura, subalit hindi pa rin nakausap dahil umano sa trauma. At merong mga nakakita dito sa malapit sa lugar ng pinangyarihan na bumaba yung plane hanggang lumapag yung gulong niya. Nag-flip and nag-turn upside down itong plane dito sa may fish pond. So yun ang nagdulot ng pagkasunog niya kasi hindi naman yung directly na bumulusok sa pero nag-turn upside down. Yung siguro dahilan kung bakit sumiklab yung apoy. Ang nangipahayag ni PNP OIC Provincial Director Rich Montanina, agad naman anya nakapunta sa lugar ang kinatawa ng flying school mula sa bayan ng Lingayen at mekaniko nila na nagsasagawa na ngayon ng inspeksyon sa wreckage ng eroplano. Agad din niyang itinignan ng SOC ang lugar, kabilang na ang personal na gamit ang dalawang sakay na bumagsak na eroplano. Bagamat ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang makakapagdetermina ng sanhi ng pagbagsak nito. Sa kabutihang palad ay walang kabahayan sa lugar kung saan ito bumagsak, bagamat nagkaroon ng sunog doon nang magliyab ang eroplano. Sa mga nakasaksi na si Jerry Heron, nakita niyo umanong natatangkapang nag-crash landing aeroplano pero bumaliktad at nakalabas pa umanong estudyante pero naipit na ang kanyang senior pilot. Patuloy pang inaalam ng mga otoridad ang dahilan sa likuran ng naturang sunog.
at hindi pa naglalabas ng pahayag ang kanilang paaralan na may kinalaman sa naturang aksidente. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Samantala, sa pagsisimula naman ng simbang gabi kanina madaling araw, inatas na rin ni OSC-PNP Provincial Director Richmond Tadina ang lahat ng police personnel na paigtingin pa umano ang kanilang pagpapatrolya. Sinabi ni Tadina ng mga polis kasama ng mga force multipliers at mga opisyal sa barangay ang magbabantay umano sa mga lugar at mga kabahayan habang nasimbahan ang mga tao. At merong mga nakakita dito sa malapit sa lugar ng pinangyarihan na bumaba yung plane hanggang instruction ko or directive ko sa lahat ng police station to maximize their patrolling, their presence kung saan may mga convergence of people. Ang mga matataong lugar umano ang kabilang sa mga tututukan ng mga pulis at sisiyakatin din na may patupad pa rin ang mga minimum health protocol may kinalaman sa COVID-19. May kinalaman pa rin sa ulat na yan mga ka-aksyon, maging epektibo na simula January 9, 2022 ang magpapatupad ng gun ban sa buong Region 1. Ito'y bilang paghahanda na rin sa matiwasay na halalan hagaganapin naman ngayong Mayo 9. Kaugnay nito, sinabi naman ni Provincial Director Colonel Richmond Tadina na sa January 8, isang araw bago ang formal na implementasyon ng gun ban ay siya ring pagtatapos ng aplikasyon ng mga VIPs o ng mga kakandidato sa halalan para sa kanilang mga security detail. Kinakailangan anyan nila makapagpa-register sa website ng COMELEC at magpasa rin ng accomplished form, accomplished ID at sumailalim din sa threat assessment upang mapatunayan na karapat-dapat nga ba silang makakuha ng proteksyon galing sa Philippine National Police. May karagdagang administrative fee ito na nagkakahalaga ng 500 piso. Tiniyak niya na nananatiling payapa pa rin ang lalawigan ng Pangasinan sa kabila ng nalalapit na halalan. Wala naman umano na itatala ang PPO na shooting incident na may kinalaman sa eleksyon sa ngayon. Papanatilihin naman ng PNP Region 1 ang 85-15 deployment scheme sa gitna pa ng pagdiriwang ng Yuletide season ayon kay Police Brigadier General Enrique Magalona, Deputy General Director for Administration. Sa isang punong balitaan, sinabi ni Magalona na 85% umano ng kabuang populasyon ng kanilang hanay ay nakatalaga sa mga posibleng public convergence point o mga kaganapan sa labas ng himpilan, samantalang ang matitirang 15% ay ang kikilos umano sa mga administrative rules sa kanilang mga opisina. Anya, maliban sa holiday season ay patuloy na nakaimplementa sa kanilang hanay ang 85-15 development. Ayon sa kanya, layunin ng pagpapatupad nito ay upang mas mapabilis umano at agarang makaresponde ang kapulisan sa mga kriminalidad at iba pang mga insidente. Pinaalalahanan naman ni Provincial Director Police Colonel Richmond Tadina ang mga mamamayan na patuloy sundin ang mga health protocols. Hinikayat din ni Tadina ang publiko hinggil sa mga kilusan na tumutulig sa gobyerno na ipagbigay alam sa kanilang himpilan kung may mabalitang pag-usbong ng mga rebelde sa kanilang mga lugar na nasasakupan. Sa bayan naman ng San Nicolas, nasa 100 mga kababaihan sa naturang lugar ang nakatanggap na ng libreng human papilloma virus o HPV vaccines bilang bahagi sa pagpapatatag ng cervical cancer awareness ng lokal na pamahalaan. Ayon sa Municipal Health Office, kabilang sa mga nakatanggap ng HPV vaccine sa mga babaeng edad 9 hanggang 13 anyos at mga kababaihan edad 45. Ibibigay naman ang ikalawang dose na naturang bakuna matapos ang 3 linggo. Kung magpapabakuna umano mula sa mga private clinics at mga pagamutan, na iaabot sa 4,500 pesos ang bawat injection. Ayon naman kay Mayor Alice Primicias, bagamat may ibang mga paraan umano upang maiwasan ang HPV infection, ang pagpapabakuna pa rin ang pinakamabisang paraan upang hindi tamaran na ng sakit ang mga kababaihan. Nagbigay naman ng 6 na e-card o electric card sa pamahalaang panlalawigan ng Team Energy Incorporated upang magamit ng iba't ibang tanggapan ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Nagbigay din ng tig 5 kilo ng bigas at grocery packs ng Team Energy Inc. para sa 4,000 na mga frontliners sa lalawigan.
Ang donasyon na dumating noong December 10 sa Capital Resort Hotel ay tinanggap nila Provincial Administrator Nimrod Camba, Provincial Legal Officer Geraldine Baniked at Provincial Health Officer Dr. Ana Maria Teres de Guzman. Ang handog ng Team Energy Incorporated para sa mga frontline workers na kinabibilangan naman ng 14 na government hospitals ng provincial government at mga frontline offices ay bilang pagkilala umano sa pagod at sakripisyo ng mga empleyado sa gitna ng pandemya. Aksyon Radyo. Police Report. Samantala naman mga kaaksyon para sa ating mga police report, hinuli ng mga pulis ang isang punong barangay o barangay kapitan sa bayan ng Kalasyaw nitong Martes lamang ng gabi. Naglalakad umano sa barangay Poblacion West si punong barangay Romy Espinosa ng barangay Sungkoy nang ito'y biglang huli ng mga otoridad, bit-bit ang warrant of arrest na inilabas ng korte sa kaparehong araw dahil umano'y paglabag nito sa Revised Penal Code Article 128 o domicile. Bagamat nagulat naman sa biglang pag-aresto sa kanya, maayos namang itong sumama sa presinto. Pinaglalagak ito ng 18,000 pisong piyansa para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Magugunita mga kaaksyon na inireklama naman ni punong barangay Esperosa ang bodyguard ni Conser Rogelio Danoli matapos siya nitong paputukan ng baril sa barangay Songkoy. Napatakbo ang kapitan sa isang bahay nang mangyari ang insidente, ugat ng reklamo nito laban sa kanya. Para naman sa ating balitang pambansa at iba pa magbabalik po Aksyon Radyo Balita makalipas lamang inapala, dyan lamang ho kayo. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan natin ito. Panatilihing malinis at maayos ang daloy nito. Ang mensaheng yan hatid sa inyo ng Binmalay Water District. Kung meron man kayong alam na mga illegal na koneksyon o mga tumatagas na tubig mula sa kanilang tubo, ipagbigay alam sa kanilang tanggapan. Sa Luna Street, Poblasyon, Binmalay, Pangasinan, sa likuran lamang ng Municipal Public Auditorium o itawag sa telepono 540-0054 o 540-0058. Binmalay Water District. Merry Christmas and a Happy New Year! Manlalapod ABC President Mamilin Maya Karamat na Kalasyaw. Serbisyong tapat, karamat dapat. Mamilin Maya Karamat. Ngayong Pasko, huwag nating kalimutan ang magpasalamat sa ating Poong May Kapal na siyang dahilan kung bakit tayo nandito at nagdiriwang ng araw ng kapanganakan ng ating Misaya na si Jesus. Magpasalamat din tayo sa ating Poong May Kapal dahil nalalampasan na natin ang pandemya dulot ng COVID-19 virus. Naway lagi tayong magpasalamat sa lahat ng biyayang ating natatanggap, ganun din sa ating kalakasan at sa ating buhay. Magkaisa tayo sa pagsunod sa mga health protocols para magkaroon tayo ng malusog na Pasko. Have a healthy Christmas and a safe New Year. Ang mensaheng yan, hatid sa inyo ng inyong kabalikat, Board Member Jeremy Ajerico Ming Rosario ng Bayan ng Manawa. Nagbabalik ko mga kaaksyon ng Aksyon Radyo Balita. Kasama niya pa rin Aksyon Ikam sa Pasyon at sa ating Master Control nariyan pa rin Aksyon Conrad Alvarez. Para naman sa ating balitang pambansa, hinikayat ng Palasyo ng Malacanang ang mga hindi pa bakunadong individual na makabubuting dumalo na lamang ng simbang gabi o traditional early morning mass virtually o gamit ang mga online neto. Ang panukalang ito ni Acting Presidential Spokesperson at Cabinet Secretary Carl Nograles ay bunsod na rin daw ng pagsisimula ng simbang gabi ngayong araw mga kaaksyon, December 16, habang ang ilan naman ay ngayong gabi, December 15 o kakahapon po, December 15. Bilang general rule para sa mga pagdalo sa pre-dawn mass, hinikayat naman ni Nograles sa mga churchgoers na patuloy na obserbahan ang minimum public health standards. Samantala, ang buong bansa naman ay kasalukuyan nasa ilalim ng Alert Level 2, second most lenient classification sa ilalim naman ng Alert Level System para sa COVID-19 response ng bansa. Maglalabas umano ng memorandum ang Department of Interior and Local Government o DILG tungkol sa pre-election campaign activities ayon kay Spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya. Sa isang laging handa public briefing, tinanong si Malaya kung tungkol sa hindi nasusunod na COVID-19 health protocols tulad ng social distancing sa mga aktibidad na isinasagawa ng 2022 election aspirants. Nagbabala rin ang DILG sa mga organizer ng mga ito tulad ng caravan na mananagot sila kung magsasagawa sila ng gathering na walang kaukulang permit galing sa mga local government units o kung hindi sila susunod sa mga health protocols.
Samantala naman mga ka-aksyon, itinaas pa naman ng state-run Philippine Health Insurance Corporation sa 80% ang kanilang payment scheme para sa mga paggamutan o mga hospital claims sa paggamot sa COVID-19 cases. Sa Palace briefing kahapon, sinabi ni PhilHealth spokesperson Gigi Domingo na ito umano ay upang mapabilis ang settlement ng unpaid dues sa mga paggamutan. Tinutukoy rito ni Domingo ang Debit Credit Payment Method o DCPM kung saan babayaran umano ng PhilHealth ang 80% ng hospital claims habang ang natitirang halaga ay babayaran naman oras na makumpleto ang pagproseso ng mga kinakailangan. Tiniyak din ito sa mga ospital at publiko na tinatrabaho ng PhilHealth ang mga delay dulot ng pandemya. Balita naman sa ibayong dagat mga ka-aksyon, gumagana ang COVID-19 vaccine na ginawa ng Pfizer at ng BioNTech kontra sa Omicron variant. Ayon po yan sa inalabas na resulta ng isang real-world study. Sa nasabing pag-aaral, lumalabas na nakapagbibigay ang Pfizer jabs ng 70% protection upang maiwasan ang ma-hospital sa South Africa sa mga nagdaang linggo kung saan kasagsagan ito ng pag-atake ng Omicron variant. Ginagawa ng pag-aaral ng pinakamalaking health issuance o insurance administrator sa South Africa, ang Discovery Health, kung saan nasa 211,000 COVID-19 patients ang kalahok mula November 15 hanggang December 7. Ayon sa analysis ng Discovery Health and Clinical Research and Actuarial teams, sabay kapagtulungan naman ng South Africa's Medical Research Council, lumalabas na nakapagbibigay umano ng 70% protection laban sa pagkakaospital ang Pfizer vaccines kumpara sa mga hindi bakunado sa nangyaring surge. Ang nasabing resulta ay indikasyon na bumaba umano ang proteksyon na nakukuha ng isang individual na naturukan ng Pfizer vaccine. Nang mangyari kasi ang Delta variant surge, ay nasa 90% daw ang proteksyon na ibibigay ng bakuna iwas sa pagkakaospital sa mga kaso sa bansang South Africa. Sa kabilang banda, sinabi naman ng Discoveries na preliminary pa lamang daw ang resulta ng nasabing pag-aaral. Sa kabilang banda, sinabi naman ni Glenda Gray, ang SAMRC President, na importanteng ikonsidera ang nagbibigay ng proteksyon ng Pfizer BioNTech laban sa bagong variant. Sa nasabing pag-aaral, walang pinipiling edad ang naibibigay ng proteksyon ng Pfizer jabs maging sa kung anumang chronic illnesses tulad ng diabetes, hypertension, hypercholesterolemia at iba pang mga cardiovascular diseases. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. Ayun na. So far, Pfizer pa lamang hong nakagawa ng ganitong pag-aaral mga ka-aksyon. So antayin ho natin yung iba po mga variant mga ka-aksyon, iba mga brand ho ng mga bakuna, no? Kung pareho nga bang proteksyon ang kaya nilang i-offer kontra ho rito sa Omicron variant na ito, lalo na at dalawa na ho ang kaso na itala sa Pilipinas. Samantala, para naman sa ating showbiz news, abay, napakalaking balita ito mga ka-aksyon na super happy raw si Barbie Imperial na ang first ever movie ay gagawin daw niya under Viva Films. Abay, kasama raw niya ang kanyang love of his life na si Diego Loizaga. Diego Loizaga pala. Kala ko Diego ng Bubblegum, Isang sexy film daw na may pamagat na duo at idirehe ng kapwa niyang PBB housemate na si Fifth Solomon. Dahil real life daw na jowawers ni Barbie si Diego, paano kaya ang kanilang naging working relationship? Ayon kay Diego, mas madali daw itong inaway dahil kilala na raw nila ang galaw ng isa't isa. Suportahan daw sila sa eksena pero umano'y sa mga mabibigat na mga eksena, hindi muna raw sila nagpapansiran para kunwari ay totoo ang kanilang away upang yung paghuhugutan daw ay maging totoo. Puring-puri din ni Barbie Imperial ang acting skill ng boyfriend na talagang minana sa kanyang mga magulang na sina Cesar Montano at Teresa Loizaga. Anong eksena naman kaya nahirapan si Barbie kasama ang kanyang boyfriend? Eto raw ang pinaka-challenge daw ay yung mga eksenang medyo may init umano. Kinakabahan daw si Barbie nito pero siya ay tinulungan ng kanyang jowa na kumalma. Sana ay di na mawakas itong awit ng pag-ibig. Aksyon Radyo. Sports News. Panghuling balita naman natin mga ka-aksyon, balitang pampalakasan, nakapasok na sa bansang Omicron variant ng COVID-19 kaya pinag-iingat na ang lahat sa mga matataong lugar kabilang na mga sporting activities. Ilang liga na ang pinahihintulutan magkaroon ng live audience kabilang na rito ang ginaganap na PBA Season 46 Governors Cup. Unang nagkaroon ng live audience ang PBA sa Smart Araneta Coliseum kagabi sa Quezon City, tampok ang dalawang laro kung saan maigpit na health and safety protocols ang ipinatupad ng liga.
Kabilang narito ang requirement na dapat ay fully vaccinated nang papasok sa venue habang nagkaroon din ng thermal scanning sa lahat ng mga individual. Meron ding physical distancing sa mga upuan ng mga fans habang ipinagbabawal ang pagkain sa loob ng venue upang hindi natanggalin ang face mask sa buong panahon ng panonood. May itinalaga rin naman na pwesto para sa mga gustong kumain. Sa kabila ng pagpasok ng Omicron variant, wala po amunong anunsyo ang liga maging mga local government units kung pansamantalang ititigil ang live audience. Delikado ang Omicron variant dahil pinaniniwala ang mas mabilis daw ito makahawa kumpara sa Delta variant. Kaya naman, ang mga crowded na lugar ang puntiriyang tutukan upang hindi makapaminsalang Omicron variant. 2 kaso nang naiulat ng DOH na may Omicron variant. Ayon sa ahensya, isa sa mga may Omicron variant ay isang Pilipino na dumating sa bansa mula sa Japan noong December 1 via Philippine Airlines, habang isa naman ay isang Nigerian na galing sa Nigeria noong November 30 via Oman Air. Naka-quarantine na ang 2 personalidad. Bueno, bago tayo magpaalam mga ka-aksyon, kaway-kaway muna tayo. Shout out sa mga ka-aksyon natin. Special mention tayo kay Sir Oti. Sir Oti Love Villarenas, dyan po sa may bayan ho ng Bautista. Na imbaga-bigat kada kayo amin. Ay, mga ka-aksyon sa may Bautista, good morning, good morning. Kay Madam Precious Gem at kay Madam Delia Cabayes, mga umaga po sa inyo. Batiin ko na rin ang good morning, Sir Ben Gababillanos. Si Madam Delia, nakatutok sa atin ngayon. Good morning sa inyo. Sana maayos po ang kalagayan ho ninyo mga ka-aksyon. Ito naman, yung mga ka-aksyon natin, yung mga nasa may katimugang Pilipinas. Ito mga ka-aksyon, paumanhin po sa mga kaibigan natin. Kung may kaibigan ho kayo dyan, kakilala ho kayo, kamag-anak ho kayo dyan sa may Timog, sa may Mindanao, Visayas area. Ito na ho mga ka-aksyon, lumakas ho ang bagyong Odette. Ayon sa USA scale, nasa category 4 na ho ito. And remember, ang pinakamataas po sa USA scale na bagyo is Cat 5 o category 5 po. Ngayon ay nasa category 4 na ito, 4, at inaasahan to na umakyat pa ho bilang isang super typhoon bago maglandfall sa mga isla ng Kamindanawan po mga ka-aksyon. Ayan So sa ngayon mga ka-aksyon, hindi pa ho nagla-landfall ang bagyo. Although ito'y malapit-lapit na ho, inaasahan po ngayong tanghali o mamayang hapon ay magla-landfall na ho ang bagyo. Kayo mga ka-aksyon natin dyan, please, kung may kakilala ho kayo riyan, please notify them immediately. Alam nyo sabihin sa kanila yan, mag-ready na ho sila mga ka-aksyon dahil magiging matindi ho itong bagyo ho na ito mga kaibigan. At ayon din sa forecast ho ng PAGAS sa mga ka-aksyon, inaasahan baka bukas ay makaranas tayo ng pag-ulan dahil po sa mga amihan clouds na hinihila nitong si Odette. Please take care everyone. Okay, sabi naman dito kay Sir Samuel Singson Espino, pakibati raw si Mayora Marlene Espino Agbayani. Yan, ang may bahay ng aming mayor dito sa San Fabian, watching from Mabilao. Ayan, umaga po sa inyo, Ingat po kayo sa may San Fabian po. Mayora, magandang umaga, ingat po kayo riyan. At yan po ang kabuuan ng mga pinakawaling balita ho natin ngayong umaga mga kasama sa inyo. DWC, ang Aksyon Radyo Balita. Nakasama ko niyo sa loob po ng 30 minutong balitaan. Hujit Stuwatan, Patabadagin Karo, Aksyon Ikam Bisela Pasyon. At sa ating Master Control na riyan ho, Aksyon Conrad Alvarez. Sa ating newsroom, Aksyon Dav Tibakian, Aksyon Jeric Pasiliao. At saka lang po ng bumubuo sa Aksyon Radyo Pangasinan sa pangunan ng Station Manager, Aksyon Violi Valdez Ferrer. Susunod na ho ang programang MIB, mga issue ng bayan. Pero bago yan, Aksyon Umaga rin kay Sir Chris Galang. Ayan, pahabol tayo. Lahat ng mga courier, delivery riders, lahat ng mga ka-aksyon natin, yan sa may Basista Orbison area, Aksyon Umaga, special mention kay Sir Chris Galang. Susunod na ho mga ka-aksyon ng MIB, mga issue ng bayan. Ito lamang yan sa Aksyon Radyo Pangasinan. Huwag kayong aalis mga ka-aksyon. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino.